tinapay and welcome muli sa ating channel. For today's video, gagawa tayo ng butter cookies. Itong gagawin nating butter cookies ay walang itlog. Plus, lalagyan pa natin to ng chocolate filling sa gitna. Madali nang gawin, sobrang mura lang na magagastos natin dito. So, perfectong pang regalo, perfectong pang negosyo. Balutin mo lang ng packaging and maganda na kaagad siyang i-present. So, magsisimula tayo sa 1 cup ng butter. Itong ginagamit ko ngayon sa video na to ay yung butter compound lang. Kailangan natin ng hand mixer dito. Kung wala kayong hand mixer, medyo mahirap yun. Itong butter na to, kailangan natin tong i-soften. Bali nilabas ko lang to sa ref 10 minutes bago ko siya gamitin kasi madaling matunaw ang butter compound compare sa real butter. And then, imimix lang natin to siguro mga nasa 2 minutes and then mag-a-add na tayo ng sugar. Maglalagay ako dito unti-unti ng 1/2 cup ng white sugar. Then, kapag nailagay na natin yan, from time to time, kailangan natin itong i-swipe ng spatula para lang well-mix yung ating butter. And then, imimix ulit natin yan. After nyan, maglalagay na tayo unti-unti din ng milk. Bali, ito ay 1/4 cup lang ng evaporated milk. Unti-unti din natin lalagayan para hindi lang siya mag-separate. Pagkatapos nun, mimix ulit natin yan. Ang ginagamit ko pala ditong butter compound ay yung salted na. So, hindi na tayo, kahit hindi na tayo maglagay ng salt. Kung gusto mong medyo magatas-gatas yung lasa ng butter cookies, pwede ka pang mag-add dito ng 2 tablespoon ng milk powder. Pwede ka ring mag-add dito ng 1 teaspoon ng vanilla extract, pero yung ginagawa natin ngayon ay talagang yung pinaka-basic lang. Maglalagay na tayo dito ng 250 grams ng all-purpose flour. Ito ay nasa 1 3/4 cup kapag measure nyo by cups. And then, naglagay din ako dito ng 1 teaspoon ng baking powder. And then, bago natin siya i-mix ng mixer, i-mix ko muna siya gamit ang spatula para lang hindi magliparan o manabog yung ating mixture. And then, after nun, i-mix na natin siya. So, huwag niyong i-mix to ng sobra kasi magiging matigas yung ating butter cookies na magagawa. Mas maganda kapag nakita nyong na-absorb na yung flour lahat, tama na, tapos ipagpatuloy nyo na yung pag-mix gamit ang spatula kasi magiging matigas yung inyong butter cookies na magagawa. Ang maganda kasi sa butter cookies, kapag kinagat mo, nagiging crumbly siya o nagdi-disintegrate talaga siya. So, after nating magawa yung mixture, mabilis na mabilis lang to, less than 5 minutes. Pagkatapos nyan, meron ako ditong piping bag, dinoble ko yon. Tapos yung nasa loob, pinahiran ko lang siya ng manipis na langis para lang mabilis dumulas yung ating mixture. And then, meron ako ditong tray. Pinahiran ko yun ng shortening and then nilaparan ko siya ng parchment paper. And then, nagbilog lang ako dito sa parchment paper na to ng mga pattern para lang pantay-pantay yung pagkakagawa natin ng butter cookies kasi meron akong paglalagyan nito na packaging. Medyo malalaki yung butter cookies na magagawa natin dito. Halos kasing laki na siya ng donut. Kung gusto nyo na maliliit, pwede kayong pumili ng mas maliit na piping tip. Sa recipe na to, nakakagawa ako ng usually 13 to 15 pieces. And kapag na-pipe na natin lahat yan, madali lang yun. Isasalang natin to sa preheated oven na may 180 degrees Celsius for 20 to 25 minutes. Kung gusto nyo pa siyang maging brown ng kaunti, pwede nyo pang i-extend yung baking time nyo. Mapapansin nyo na sabay ko na siyang sinalang dito sa oven. Pwede yun, pero halfway ng pagbe-bake, bali pinagpalit ko sila ng pwesto. And then after nun, pagkalabas nyo siya ng oven, hindi pa siya ganun ka-crispy. Pabayaan nyo siguro mga nasa 1 minute and then tsaka nyo siya i-test. Bago tayo magtunaw ng chocolate, dapat malamig na yung ating butter cookies. So, meron ako ditong pinainit lang na tubig sa kaserola. And then, magme-melt ako ng 120 grams ng chocolate. Dark chocolate ito. Kung gusto nyo nang gumamit ng bar, walang problema. So, pagka natunaw na natin yan, maglalagay ako dito ng 1 teaspoon ng oil kasi yung chocolate na ginagamit ko purong-puro. So, kung nakikita nyo yung chocolate nyo ay medyo loose naman o medyo malabnaw naman, kahit hindi na kayo maglagay ng oil. So, pagka natunaw na natin completely yung chocolate, ta-transfer ko lang siya sa piping bag and then ipapipe na natin siya sa gitna. After natin tong ma-pipe, papabayaan natin mag-set yung chocolate. Siguro nasa 1 oras yon. Huwag nyo nang ilagay sa ref kasi makaka-apekto yung moisture ng ref dun sa ating texture ng cookies. So, papabayaan nyo lang siya dyan sa room temperature sa medyo hindi mainit na parte para mabilis mag-set yung ating chocolate.
And after nun, pwede nyo na siyang ibalot sa packaging. Itong ginagamit kong packaging ay nabili ko sa baking store. Ang tanda ko ay 90 pesos siya per 100 pieces. So, murang-mura na. Dapat ay lagi nasa closed container o naka-packaging kagad yung inyong butter cookies para hindi maka-apekto sa texture. At yun na nga mga kalutong tinapay, sana ay nagustuhan nyo itong ating recipe at video. Magkita-kita tayo muli. Bye-bye!